So, anong gusto nila? Ayo. Ay, ang cute. Nagkasingira. Hi everyone, I hope you're all having a great day. It's Angelou Aquino. Here in my travel diary series, I've already brought you with me to two of the most popular cities here in the Philippines, the Cebu City and Baguio City. This time, it'll be exciting and it'll be different because we'll go to our very first international travel destination that I'll be putting here in our series, and that is in Kuala Lumpur, Malaysia. So ayun, natuloy na nga at magkasama na kami ni Chen dito sa trip na ito, and this is a late upload because we've been there last July 2022, October na ngayon. But anyway, that's not the point. I still hope that you enjoy this tour or travel. I'll be dividing the trip into two. The first one is this one that you're watching, where we'll show the accommodations where we stayed at in Kuala Lumpur, Malaysia. And yung pangalawa is the general clips and general tour and travel na ginawa namin doon ni Chen. So, I'll not say anything else. I just hope that you enjoy this trip with us, and let's go to the video. So we're in our first accommodation here in Kuala Lumpur. Nakatok na ako. It's actually, anong oras na ba ngayon? 6:30 na ng umaga. Kasi yung shuttle ay alas 6 yung natitirang schedule o yung naabutan naming schedule. So, ganun kasi dito sa Chen Hotel yung name ng aming unang accommodation. And meron siyang branch malapit sa Clia. And ito yung malayo sa Clia. Kasi mas mura siya. So, ang nangyari? Ang nangyari, nakancel na kami unang booking from Agoda dahil June 17 yun ang check-in. Kasi hindi naman tayo pwedeng mag-room 18 kasi umaga naman yung di ba? Hirap tayo dalangan. So, anong gusto nila? So, ayun. Nagbayad kami ulit for day use. Aalis na kami agad ng 9 a.m. Ilang oras lang yan? Ilang oras lang yun. Kaya, pero ang ganda ng ng Chen dun sa malapit sa airport. Ang ganda dun. Nakiihi lang kami dun. Pero maganda dun. Ito talagang lang siya. Stayan ng mga traveler, Oo. Pang budget. Ito yung room namin. Ang liit niya. So, ayun. Ito-tour lang namin kayo. Very, very quick. Bago kami matulog. Ayan, si Chen. Kasama ko na siya. Sa isang vlog na lang natin ilalagay yun. Kasi ito lahat ng accommodation natin. So, ayan. Yan yung pampaluwang lang ng kwarto. Pero sobrang liit lang niya. Ito na. Yan lang mirror na yan. So, makikita nyo na dyan yung buong kwarto namin. So, ayan na yung pinto. Card activated. Nagbuka si Chen. O, ayan na si Chen. Pero maluwag yung kama kasi ito ay double yung size. Tapos, ayan, may aircon lang. Tapos, May towel. Ba't iisa to? Ano ba yan? may towel, dalawa. Tapos, tipid na tipid yung aming essentials. Kasi day use lang. Okay lang, may dala naman tayo. Tapos, ayan na yung yung CR nila. May nakalagay lang na tunehotels.com. Tapos may sabitan dito ng mga kung anik-anik. Tapos may mga hanger. Tapos may sabitan ng isang damit. Wala na. Puyat na. Yan, may ilaw-ilaw doon. Try nga natin yun. Ayun! Tinatamad kang tumayo. Diba? Ang social. May pa-ambiance. Okay. Okay na siya daw. Kung ano lang. Okay lang kung matutulog ka lang talaga. Okay, balik natin muna yung ilaw. So, ito, may mirror. Mirror again, na malaki. Which is good. I like mirrors. Ay, Chen, meron siyang blower, a dryer, hair dryer. Of course, tissue, another towel for the
toilet, na shower. Ngayon, very straightforward. May sink. At tumutunog na yung alarm ko. Matulog na raw kami. So, we just have arrived. We have just arrived on our second accommodation in Kuala Lumpur, and this is the Bird Nest Guest House. Collective Guest House. Something, I'll just put the right name there. So, ayan. It's a different accommodation again. Kasi yung pinanggalingan natin, yung Chun, it is a hotel. Pero halos magkasing laki lang sa Chun. Mas malaki pa nga ito eh. Tapos, ito na yung space ko. Kung nagtataka kayo kung bakit ang hina ng boses ko. Dikit-dikit kasi ako. Ayun, may pa-lights tayo. May nagalit ata dito, pero okay lang. And then, ayan, very straightforward. Ay, ang cute! Ba't ko sinira? May i-chismis mo. Oo, ganyan ka lang. Oh. Then, ito na yung kay Chen. And then, kahit budget siya, may aircon. Tapos, Humina nga. meron pang fan. Diba? So, ayan. Yan na yung kabuuan ng kwarto. Maliit lang, pero kung backpacker ka, I think swak mo to. Mabait din naman yung no? Mabait din naman yung babantay. Oh my God! So pretty! Ito yung last naming room! Ang ganda! Ang laki na salamin. And this is our view! Ina-expect mo ba na ganito ang ating room? Pero grabe, as in, this is their bedroom. Or master bedroom. Kasha pa po ano ba?
Bye, Ru!